Yo, what's up man, mga tutobe? And for this is summoning video, kung nagtataka kayo bakit ganyan yung camera. Back to basic man. Wala tayong camera, so cellphone gaming na naman. And pumalog. Eh yun yan, nakapatong yan sa ano ko eh, sa CP holder ko eh. Yung cellphone chin mount para sa helmet nakipapa, so baka hiramin ko yun sa susunod. Alam niyo naman kung ano nangyari sa akin these past days, no? Sobrang lugmok, nasira yung motor, tapos daming bayarin, sobrang sunod-sunod yung paniningil ng mga bills sabay-sabay. So hindi sapat kasi yung biyahe ko kay Grab, yung kinikita ko kasi some point nagkakaroon tayo ng problema. Traffic, as always, common na yan. Second, yung mga customer natin na tatagal lumabas, tatagal hirap kontakin, wrong pin, yan, mga ganyan. So yun, doon tayo tumatagal sa biyahe instead na tuloy-tuloy yung flow. Tapos yun nga, medyo matumal kasi hindi naman lagi na ngayon may nagpapadala dahil nga syempre hirap din siguro sila sa buhay. So yun, intindihan talaga, adjust. So yun, sobrang problema, dami. And hindi pa talaga rin nakakapag-vlog kasi wala rin camera sa long time. Pero for now, pasensya nyo na kung ganyan yung makikita nyo sa screen, no? Nga, cellphone lang gamit muna natin ngayon. And on the way ako ngayon sa Marikina, sa isang MotoShop para kunin yung price tire, no? Di ba naaalala nyo na pag-giveaway si Sobek, and dito sa channel natin ng Sobek tire sizes of 14 and 13. So may nanalo, pinili niyang sizes 14. So yun, ngayon ko palang kukunin yung premyo niya dito sa dealer ng Sobek tire dito sa Marikina. So sa mga gusto mag-avail ng tire, pwede nyo akong i-PM or may mga dealer shop, diba, si Sobek tire. But anyway, hindi lang naman din ako ang vlogger, motovlogger na in-invite ni Sobek. So may mga ibang mga rider din, small channel, big channel, diba? Supportahan tayo ni Sobek tire. Actually, Sobek tire also is supporting those riders who are participating in endurance challenge, di ba? So nakakatawa na yung mga tropa natin sa endurance challenge, mga rider, no, ayun, na-recognize nila tayo. Tapos yun nga, nagbigay sila ng mga feedback about sa Sobek tire, which is very good naman. And that's a very nice thing. Marami din naman mga nag-PM sa akin about sa tire, sizes, price, diba? Durability, kung saan gawa. So again, 3 years na si Sobek tire sa Philippines, no? So it is made from Taiwan. So matagal na sa Philippines. Sa Philippines dito si Sobek na matagal na. So parang hindi lang natin siya gaano naririnig kasi nga doon tayo nakastick sa mga common brands, di ba? So I'm hoping na sana, di ba? Okay naman talaga siya sa totoo lang. Never ako nagkaroon ng problema sa tire ko na yan. So Sobek tire, maraming pong salamat sa pag-sponsor sa akin ng tire. Sana tuloy-tuloy yung pag-suporta nyo sa aking channel. Maraming salamat po. Sobek tire PH. So yeah, punta muna tayo sa Marikina sa dealer, and then doon na siguro ang next clip, syempre matik na. So okay na si Nemo. Shoutout kay Enzo motorcycle parts, no? Motorcycle accessories. Also shoutout for 311 Motor Parts and Accessories. Maraming salamat sa dalawang shop na yan na tumutulong sa akin sa aking motor. So kita-kits na lang tayo pag nandun na tayo sa shop.
nandito na tayo ngayon sa Marikina sa EAS shop. Ayan, oh. So, kararating-rating ko lang. Ayan, EAS MotoShop. Yan sa may Marikina dito. Hindi ko lang kung street to basta dito sa may Marikina. So dito natin, ito yung authorized dealer sa Marikina ng Sobek tire. And now kukunin natin yung panalunan na tire. Ayan, pinaprepare na ni Sir. And shoutout again Sobek Tire Philippines, no, sa pag-sponsor sa akin. So tignan muna natin kung ano yun yung mga tinda ni Sir dito. Pakita natin sa inyo. Ayan, available yung Sobek Tire. Siyempre yung mga ibang brands na motor. Ayan, may Koso, fully set yan Sir, no? Koso. Ayan, may mga ano dito, gold bolts, shop. Ito yung sa Marikina. Ayan. CBT, JBT. Ayan. Siyempre sa Vector. Ayan, ayan. Picture nyo. Ito yung mga available na parts dito sa MotoShop sa EAS dyan sa Marikina. Ano to Sir? Anong road to yung dito? To shop? Ano po? Ang address po ng EAS MotoShop is 550 J. Rizal Street, Barangay Santo Niño, Marikina City. Ayun, so yun, narinig nyo sa JP Rizal Street, no? Yes sir, tapos Marikina. pwede kami ma-search through Waze and Google. Yes. Kahit sa Lalamove, napipin kami. Ito, yung mga nearest landmark natin is itong Kalinga Health Clinic, St. Victoria Hospital. Yan ang mga nearest landmark. Ayun. So yun, kagaya ng ginawa kanina, ginugol map ko lang siya, EAS MotoShop, lumabas agad. So madali lang siyang hanapin. Nakakatuwa kasi daming pesa mga shop loaded. So may napapansin din ako rito na may mga trophy. Yeah. Nice, very nice. So yun, ito yung tire ng nanalo sa ating draw, sponsored by Sobek Tire Philippines, no? Maraming salamat. Sizes 14, 80-90 ito yung harap, tapos 90-90 yung likod. So mamaya dadalhin na natin ito doon sa nanalo, di-deliver natin. So next clip, Matek, Luna. So sir, maraming salamat. Thank you sir sa pagpasyal dito sa ating sa EAS MotoShop. Okay. So yeah, see you guys na doon sa winner, okay? Okay, tara tayo dun sa location ng winner. So yun na, dala na natin yung tire niya, size 14, 80, 90. And yeah, tumagal bago ko na-claim yung tire kasi yun nga, dami nangyaring ganap sa buhay ko. Pero yun, tuloy-tuloy lang ang buhay. So maraming salamat sa Vector Philippines. Ulit akong magpapasalamat. Walang sawang masasalamat kasi diba, isa sa mga unang nag-sponsor sa atin na malaking company na yan diba. Salamat din pala kanina sa EAS MotoShop. Lalabas yung link niya dyan sa screen. Maraming salamat sir sa pag-welcome sa akin dyan sa shop, no? Dami pyesa, gaganda rin yung pyesa, nakakatakot. May pambili, no? So lahat naman ng MotoShop kompleto naman. Nakakatuwa nga kasi di ba, dami ng mga rider, dami rin mga shop. So yung community talagang boom na boom. Sana lang talaga mawala na yung discrimination sa ating mga riders, no? But anyway, saan na punta? Anyway, yun nga, dadalhin ko na tong tire muna dun sa winner. Yung winner natin ng tire, taga dito yun lang sa may V Luna. So medyo malapit-lapit lang naman, kaya hindi naman hassle. And sana sa susunod na may pag-giveaway tayo, sumali ulit kayo. Yung mga sumali na nung una, itong sa Vector giveaway natin, yung unang giveaway natin, automatic kasali na sila sa susunod na
giveaway natin. All they need to do is share the video vlog, diba? Para ma-invite din nila yung mga iba, diba? Makapag ano din yung sila, share ba nila yung giveaway, diba? Ako personally sumasali din ako sa mga pag-giveaway. Yun nga lang, yung kay Breezy hanggang ngayon hindi ko pa yata nasasalitan pala. Shout out Breezy. Sana manalo ko ng helmet, no? No. So yeah, biyahe muna ako, then kita-kits tayo dun sa nanalo ng tire. One eternity later. Alright guys, so kung mapapansin nyo, iba yung uniform. Nasuot ako ng uniform, iba yung damit ko kasi ibang araw na to. So nung pumunta ako dito sa bahay, nung nanalo ng Sobek tire natin, yung giveaway, wala siya dito, nandun siya sa Batangas. So inintay ko muna siyang umuwi, then bumalik nga ako dito para tawag dito, i-confirm yung gulong na nabigay ko sa kanya, syempre. So yun, nakausap ko na yung nanalo, then sabi ko, punta ako, balik ako dyan, ganon. So yun, pumalik ako rito, and yun, nag-usap lang kami kung saglit. So pakita ko lang siya yung clip na kasi masyado akong busy ngayon, masyado marami ganap sa buhay. So yun, hindi tayo nakapag-video. So again, maraming salamat sa Sobek Tire Philippines sa pinag-giveaway na gulong sa atin, na sponsor sa atin. Sana sa next event, ma-sponsor ulit nila tayo ng gulong. Kasi medyo tupod na yung gamit natin, sa Sobek Tire yung gamit natin dyan. And then, susunod na giveaway, subscribe lang and like nyo yung page ko para more updated kayo sa mga next giveaway. So yeah, see you guys on the road. Thank you sa Sobek Tires Philippines and kay Treats at sa YouTube channel niya, kaya nakapanalo ko ng gulong. Tapos subscribe kayo sa YouTube niya, Toby Vlog, search nyo lang sa YouTube. Thank you.